Hello po, ako po si Lester at ngayon po magluluto naman po tayo ng beef paris with sinangag. Una po magpapainit po tayo ng mantika sa kaserola at make sure po na mainit po ang ating kaserola bago natin ilagay ang bawang. Yan. Lagyan na po natin ang bawang na napakaraming bawang. Halu-haluin po natin at antayin po natin siyang maging golden brown. Pag medyo mag-golden brown na po, pwede na po natin ilagay ang ating sibuyas. Maraming sibuyas. Yan, pwede na po natin ilagay ang ating sibuyas. At halu-haluin po natin siya. Yan, pagka naluto na po ang ating sibuyas at pwede na po nating ilagay ang ating baka, beef. Yan, ito po ang ating beef. 3 kilo po ito. At iniwa po ko siya ng maliit. Yan, pwede na po nating ilagay. Yan, nilagay ko na po. At haluhalin po na po natin. Isangkot siya po natin bago natin lagyan ng tubig. Maglalagay po ako ng paminta o black pepper powder at halu-haluin po natin. Kada maglalagay po tayo ng mga seasoning, halu-haluin po natin sa gayon na mas malasa pa ang ating beef. At ngayon maglalagay na po ako ng garlic powder or bawang. Yan, halu-haluin po natin siya muli. Sunod na po natin ang ating bay leaves. Maglalagay po din po tayo ng bay leaves. Yan, haluin po natin siya muli. At isunod na po ang ating patis, pampalasa. Pwede pong maglagay din ng asin. Kung gusto nyo ng asin, asin po ang pwede ilagay. Kung patis, pwede pong patis. At maglalagay din po ako ng oyster sauce. Depende po sa inyo kung gaano po karaming oyster sauce ang pwede nyo ilagay. Kasi maglalagay po ako ng tuyo eh. Ayan. Halu-haluin po natin. At takpan po natin. Isang kutsa po natin. Kumukulo na po. At nagtubig na. Yan, haluin po natin. Yan. At maglalagay na po tayo ng 6 na litrong tubig. Para sa gayon, hindi na po tayo lagay ng tubig para hindi po mawala yung lasa ng ating beef paris. Ilalaga ko po siya ng 2 hours para gayon malambot po ang ating baka. Maglalagay din po ako ng toyo.
Yan, maglalagay po ako ng soka or vinegar. Pagkatapos, takpan po natin muli. Ang pen po natin hanggang lumambot po ang ating karne. Yan. At magtutunawin ko na po ang ating cornstarch. Ito po yung pampalapot natin sa ating beef pares. Yan. Makikita nyo po medyo bumaba po ang kanyang tubig. Yan nilagay ko kanina. Huwag na po tayong magdadagdag ng tubig para sa gayon yung lasa ng ating beef pares hindi magbabago. Yan. Yan, medyo malapot-lapot na po siya. Nasa sa inyo po kung gaano kalapot po ang gusto nyo. Para sa akin, okay na po siya ganito kalapot. Ngayon, magdadagdag po ako ng spring onion. Ito'y maluluto na po. Pagkalagay ko po, medyo pwede na po siyang patayin. Ayan. Luto na po siya. At isunod na po natin ang ating sinangag. Ayan. Naglagay po ako ng bawang sa ating palayok. Huwag po masyadong sunugin ang bawang para hindi po mapait. Ayan. Babawasan ko po siya ng mantika. Masyadong naparami po ang ating mantika. Ayan. Lalagyan na po ng kanin. Ayan. Dagdagan po natin siya ng kanin. Kakaluwalin po natin. Kunti lang po ni ginawa kong kanin. Nasa sa inyo na po kung at maglalagay din po ako ng oyster sauce sa ating sinangag. Halu-haluin po natin siya. Ayan. Siyempre magdadagdag po tayo ng asin. Kunti lang para sa ngayon, hindi siya maalat. Yan, okay na po ang ating sinangag. At pwede na po nating serve. Salamat po. Sana nagustuhan nyo yung video na to. God bless.